Ayan mga kababayan, dito tayo sa may Pardo Street, sa may on-ramp. Ayan, nakita po natin, no, finish na yung on-ramp dito. Ayan, finish na siya. Tingnan natin dito sa kabila, baka may train, wala. Dito, basura. Yung release dito, inaayos na nila. Ayan. Kasi yung release, lilipat siguro to dito. Update natin ulit dito. Ayan, yung on-ramp finish na. Mga kababayan yan. Ayan, no. Paliparan natin to ng drone mamaya para makita natin sa taas. No, inaayos na nila. Pero wala tayong nakikitang workers dito. Ayan, nililipat siguro yun. Ayan. On-ramp to. Hindi na natin dinaanan mga kababayan yung off-ramp. Daming basag na buti. Delikado to. Ayan, kala ko may may train. Sabagay dito nadadaanan pa ng train, doon dadaan talaga sila. Nanubos na dito yung mga bahay dito, banda sa may Algeciras Street. Ito yung inaasa, pinapatag nila to dito. Yan, mga barracks na lang natira. Tinirahan na naman to dito. Ayan, may kanya-kanyang sila, hagdanan. Ayan, may kanya-kanyang hagdanan sila dito. Biglang dumami yung Ayan, daming nakatira na naman dyan, dami. Ayan, hanggang dun. Ayan, dumami dito na nakatira. Yan, dumami dito. Yung dati wala ito dito, biglang kumapal na naman dito. Ayan, biglang kumapal dito mga kababayan. Mapakita natin to sa drone shot natin. Ito dito may mga manok na. Ayan, may mga alagang manok pa. Dito ginawang parking lot. Ayan, may mga tawag doon, bahay dito. Kapal. Pero dito wala na talaga silang dito, mga opisina. Ayan, tulad dito biglang kapal mga bahay. Ito ginawang farm. Yan, ginawang farm dito. Yan, mga manukan dito, mga na lang natira dito. Yung mga materialis nila, yung opisina dito ay wala na rin. Kababayan, naayos na nila yung kabila. Malamang ito ililipat to papunta rito. Ayun, naayos dyan. Dito ang lalan to ng guard house. Ayan. Dito grabe nga bundok na basura. Diyan mga na lang sa ilalim, mga materialis nila ay dadaan. Baka may dumaan na train. Yan, materialis na lang nila dito. Yung yung natira, yung mga barracks wala na. Bukod dun sa nadaanan natin,
na mga bahay talaga, nagkumpul-kumpul na naman sila. Release. So, malamang inaayos to mga kababayan. Tayo dadaan. Sa may ano, ay kalsada. Okay mga kababayan, dito tayo sa may ano na, Tuason Street, dito sa may Algeciras pa rin, kabahan Algeciras. Ay doon, Pardo Street na yun doon. Ayun, Tuason Street pala. Yan natin, kasi yung na-update natin dati, maraming ano, maraming bahay na pumunta sa may gilid ng ano, ilalim talaga ng NLEX. Para makita natin. Dami pa rin. Ayun. Dami pa rin nila doon, no? Doon pa rin sila sa may ilalim ng NLEX mga kababayan. Kumpul-kumpul pa rin sila doon. Ayun. Dito naman ay malinis na. Ayun. Dito. Dati mga opisina to dito, ngayon wala na. Ay yung mga materialis na natitira dito. Ayun. Ayan. Hanggang doon, materialis na lang. Wala nang mga bahay, baro-baro dito sa may gitna ng Algeciras. Yun na lang talaga, ayun doon banda. Makikita natin, ayun. Talagang lumusob na naman sila sa ilalim mga kababayan. Hindi pa rin sila nabawasan, lalong gumapal. Ayan. Katulad doon sa may Pardo Street, ang dami pa rin. Kumapal sila doon. Hindi lang maiwasan hanggang hindi nababakuran mga kababayan. Ayan, hanggang dito na lang po muna mga kabayan na update natin dito sa ilalim. Dito sa may kahabaan ng Algeciras Street, dito sa Sampaloc. Papaliparan natin ng drone shot dito para makita natin yung ginagawang tollgate din dyan. At saka on-ramp, off-ramp din mga kababayan, para alam natin kung ano nang nangyayari o ano nang naging pinagbago nila, ano nang nagawa nila, progress nila, para makita natin sa taas ang kabuuan. Tara, let's go!